Magandang gabi mga kaspero. Magna-night dive na naman kami. So tatlo kami ngayon magkasama. Si Master Danny at saka si Master Rex. Ayan. Grabe mga kaspero. Napakalamig ng tubig. Hahahay! Woo! Hanggang magdamag na naman to mga kaspero.
Pero Master Rex sa si Master Danny. Mga huli. Grabe talaga lamig. Nakakanid na yung binti namin. Sobrang lamig.